Nabaliw si tatay. May mga pangyayari sa buhay natin na wala tayong kontrol. Mga hindi inaasahang kaganapang hindi natin magawang pigilan o iwasan. Kahit pilitin man natin. Ang malala, minsan sukdulan ang lagim na hatid ng mga kabanatang ito sa buhay. Kaya napapatanong na lang tayo kung isinumpa bang talaga ang kapalaran natin o kung tinalikuran ba tayo ng Panginoon. Ganitong lagim po mismo ang dinanas ng pamilya namin, Sir Lancelot. Oo, hindi kami mayaman, pero payapa naman kaming namumuhay sa bukid noon. Wala kaming nilalamangang sinuman at tapat ang pananampalataya namin sa Panginoong Hesus. Kaya hindi ko maintindihan kung bakit kailangan naming danasin ang ganoong sukdulang dagok. Bago ko pa nga po pala makalimutan, ako si Louie. Isang electrician dito ngayon sa Cebu. Pero itong ikukwento ko ay nagganap sa bukid noon kung saan ako isinilang. 1999 po nito at 14 anyos pa lang ako. Payak ang pamumuhay namin sa isang mabundok na bahagi. Bale, mula sa mismong patag ay aakyat ka muna ng mga isang oras para marating ang lupa at maliit naming bahay. Nagtatanim kami ng kung ano-anong mga gulay at prutas ni na Mama Eda at Kuya Giboy. May iilang mga manok at baboy din kaming pinapalaki para dagdag kita. Kasama namin doon ang dalawang bunso kong mga kapatid, sina Danica, 9 anyos, at Terence, na 5 anyos naman. Ang Papa Fidel namin ay isang sundalo, kaya minsanan lang siya nakakauwi. Ilang taon pa lang siya sa serbisyo noon, kaya hindi pa ganoon kataas ang kanyang ranggo. Subalit nagulat na lang kami isang gabi kasi bigla na lang dumating si Papa. Nakakapagtaka dahil hindi naman niya schedule na bumalik noong panahong yun. Wala rin siyang pasabi sa mga sulat bago siya umuwi. Basta bigla na lang siyang dumating at tuloy-tuloy na pumasok ng bahay. Dali-dali ko naman siyang sinundan papasok kasi nasa may duyan ako sa bakuran noon at nagpapahinga. Pagkapasok niya ay napahinto rin sa paghahain ng hapunan si Mama at agad na sinalubong ng mga tanong si Papa. Bakit daw ba umuwi siya bigla nang walang pasabi? At bakit mukhang wala pa sa sarili? Napalingon ako kay Papa na marinig ang tanong ni Mama. Doon ko po napansing may kakaiba nga kay Papa, Sir Lancelot. Nakatayo lang siya sa harap ni Mama pero tulala siya na ewan. Medyo nanginginig ang mga braso tapos palingon-lingon. Ngunit wala namang partikular na tinitignan. Si Kuya Giboy naman ay pinuna ang isang binti ni Papa. Nakatikilop kasi pataas ang maong na pantalon ni Papa at nakita ni Kuya na may medyo maduming benda roon. Biglang napapitlag si Papa na animoy natauhan. Umiling-iling at sandaling inihilamos ang isang palad sa kanyang muka. Sinabi niyang gusto raw muna niyang magpahinga. Noon din ay nakuha namin ang ibig sabihin ni Papa Fidel. Siguro ay may mabigat na nangyari sa kanilang trabaho. Gaya na lang ng engkwentro laban sa mga rebelde o bandido. Kaya hinayaan na lang muna namin siyang pumasok sa kwarto nila Mama. Nagtaka nga lang ako kasi wala pa rin siyang bitbit na anumang bagahe. Tanging ang mga damit na suot niya lang ang kanyang dala. Tapos medyo madungis pa ang mga yun. Mga kalahating oras pa, tinawag ko na siya para kumain. Pero hindi niya ako kinibo. Basta nakahiga lang siya paharap sa dingding. Bagamat nakadilat naman, di ko na lang po siya pinilit. Baka kasi may pinagdadaanan ngang matindi si Papa. Masayahing tao po kasi talaga si Papa Fidel, Sir Lancelot. Kaya alam naming may mali talaga sa mga kilos niya. Kinabukasan ay nadatnan ko si Papa na nakaupo sa may harap ng bahay. Malayo ang kanyang tingin, ni hindi nga po ko napansing lumapit. Binati ko siya na magandang umaga,
pero hindi niya ako nilingon. Naka-shorts lang siya noon, kaya kitang-kita ko na ang benda sa kanyang kanang binti. Siguro mga 1 dangkal din halos ang lapad noon, mula sa taas hanggang baba, tapos paikot sa buo niyang binti. Medyo naninilaw na rin yun at kailangan ng palitan. Tinanong ko siya kung napano ba ang kanyang binti, pero hindi pa rin siya kumibo. Umupo na lang ako sa tabi niya at tahimik na tinanaw ang paibabang bahagi ng bundok. Ilang sandali pa po, nagulat na lang ako nang biglang manginig ang katawan ni Papa. Napalingon ako sa kanya. Nakita kong ibinaluktot niya at niyakap niya ang mga binti, tsaka isinubsob ang mukha sa tuhod. Tatanungin ko na sana siya kung anong problema, subalit bigla na lang siyang pautal na nagsalita. Huwag kang lumapit sa akin. Layuan mo ko. Lumayo ka sa akin. Lumayo ka sa akin. Lumayo ka sa akin. Lumayo ka. Napatayo ako at napaatras. Napalabas din ng bahay sina Mama at ang mga kapatid ko. Takang-taka kami kung ano ang nangyari kay Papa. Sinubukan siyang yakapin ni Mama, pero tinulak lang siya nito. Lalapit na sana ako ulit kay Papa, ngunit bigla na lang siyang tumayo at binulyawan kaming lahat. Huwag daw kaming mangialam kasi wala raw kaming alam sa nangyayari. Di naman po nakapagpigil si Kuya Giboy. Pasigaw nitong sinabihan si Papa na paano naman namin malalaman ng mga bagay-bagay kung hindi siya nagsasalita. Subalit lalo lang naggalit si Papa. Minura-mura niya si Kuya. Sa sandaling yun din ay pansin ko nang bahagyang namumula ang mukha ni Papa. Kilala namin siya, Sir Lancelot. Palaban at hindi basta-basta umuurong pagdating sa mga ganong pagtatalo. Kaya naman taranta ko na siyang inawat. Kako, wag munang patulan si Papa kasi nga mukhang wala talaga ito sa sarili. Mabuti na lang at nakinig naman sa akin si Kuya. Pumasok na lang ito ng bahay para kumuha ng itak. Tapos ay lumakad papunta sa sakahan. Ang kaso, si Papa naman ang hindi namin maawat. Tuloy-tuloy kaming binubulyawan nito hanggang sa pinapasok na lang siya ni Mama at sinamahan ko muna paalis ang mga bunsong kapatid ko. Sir Lancelot, wala akong mahugot na paliwanag sa hangin kung bakit nagkaganoon ang Papa namin. Hindi ko masagot sina Danica at Terence. Kako sa kanila, unawain na lang muna kasi baka may pinagdadaanan lang talaga si Papa. Yun nga lang, lingid sa kaalaman ko ay mas malala pa pala ang sitwasyon. Magtatanghalian na po nang bumalik kami sa bahay ng mga kapatid ko. Hindi ko makita si Papa Fidel. Si Mama Eda naman ay nagigisa ng gulay. Sabi niya umalis daw si Papa. Hindi niya sigurado kung saan papunta. Subalit nagkasalubong ang kilay ko nang mapansin kong may malaki-laking pasa sa isang braso ni Mama. Tinanong ko siya kung napano yun. Sandali siyang napahinto sa pagluluto. Nangangatal na sinabi sa aking nadulas lang daw siya kanina habang nangunguha ng gulay sa likod bahay. Tumama raw sa ugat na isang puno yung braso niya. Tumangulang ako, Sir Lancelot, bagamat nararamdaman kong may hindi siya sinasabi sa akin. Halata kasing hindi siya mapakali at medyo nangingilid pa ang luha sa kanyang mga mata. Nahinuha kong nagsisinungaling si Mama Eda. Hindi ko na nga lang siya kinulit noon kasi mas gusto ko munang magmasid muna. Paglubog ng araw ay umuwi na rin po si Kuya Giboy. Hindi nagtagal ay susuray-suray na ring dumating si Papa. Kapansin-pansin ding ang iniinda niyang sugat sa kanyang binti dahil impit siyang napapadaing sa tuwing tinatapak yun. Agad siyang nanghingi ng pagkain. Pinaupo naman siya ni Mama sa hapag at pinaghain ng ginisang gulay na tira sa ulam noong tanghali. Doon po ay muli na namang nag-alboroto si Papa. Punyeta naman, Eda! Bakit ba purong gulay itong hinain mo?
Magiging kambing kayo dyan sa kakagulay nyo eh. Wala bang baboy o kahit manok man lang? San ba yung mga pinapadala ko sa inyo? At hindi kayo nakakabili ng matinong pagkain? Hindi ulit nakapagpigil si Kuya Giboy. Sininghalan niya si Papa Fidel. Ano ba kasing problema mo pa? Bakit ba ang init-init ng ulo mo? Hindi ka naman ganyan dati ah. Magsabi nga po kayo. Ano ba kasing nangyari sa inyo sa huling misyon nyo? Nagsalubong ang mga kilay ni Papa. Minura niya si Kuya, tsaka bigla na lang itong sinuntok sa isang pisngi. Gulat na gulat kaming lahat. Kasi talagang tumilapon si Kuya Giboy papuntang sala. Oo, maliit lang ang bahay namin. Magkaduktong lang ang sala at kusina. Pero napaka-imposible pa rin makapagbitiw ng ganoon kalakas na suntok ang isang tao. Kahit pa sabihing isa siyang sundalo. Nanlaki ang mga mata namin sa nasaksihan. Si Papa naman ay galit na nagsabing nawalan na raw siya ng ganong kumain. Tsaka dumiretso palabas sa pintong nasa kusina. Nababahala kong lapitan si Kuya, lalo na nang mapansin kong dumudugo ang kanyang ilong. Napakatindi rin ng pamamaga ng kanyang pisngi. Kunot noon niyang tinanong si Mama kung ano ba ang gagawin namin kay Papa. Halata namin kasing may nagbago na sa haligi ng tahanan namin eh. At hindi naman pwedeng pabayaan na lang namin. Kasi baka masaktan na niya sina Terence at Danica. Napayuko lang si Mama noon. Inamin niyang hindi rin niya talaga alam kung ano ba ang nangyayari kay Papa. Kaya naman sinabi ni Kuya na bukas din pupuntahan niya sa bayan ng isang kumpare ni Papa na sundalo rin. Baka sakaling may malaman kami. Pagkatapos mag-usap ay nagpatuloy na kami sa pagkain. Mag-aalas 9 naman na maganda na kaming matulog, pero hindi pa rin umuuwi si Papa. Tulog na lang ang mga kapatid ko, pati na rin si Kuya Giboy. Nasa labas pa rin si Mama at naghihintay. Mga bandang alas 10 na yata yon nang puntahan ko siya sa labas. Pinapapasok ko na siya at baka lamigin siya roon. Kakaiba pa naman ang lamig sa lugar namin, lalo't nasa taas nga kami sa mabundok na bahagi. Kako kung gusto niya talagang hintayin si Papa, ay sa loob na lang siya ng bahay mag-abang. Noong una ay hindi pumayag si Mama. Palingon-lingon lang siya sa nakapalibot sa aming kakahuyan, pati na sa daan pababa ng bundok. Napabuntong hininga na lang ako kasi naaawa ako sa mama ko. Hindi ko kasi lubos isiping aabot kami sa ganito. Yung tipong mamumroblema kami kay Papa na para bang napakasama na niyang tatay. Ilang sandali pa ay may narinig kaming kaluskos mula sa malapit na damuhan. Napalingon kami roon at may nakita kaming anino na gumagalaw. Hindi nga lang po namin maaninag na maayos dahil madilim sa kinaroroonan nito. Nakuha po talaga noon ng pansin ko. Kaya nagsimula kong humakbang papalapit doon para tignan ng malapitan. Subalit napaigtad na lang ako nang biglang hawakan ni Mama ang isa kong braso. Bulong niya sa akin. Hindi raw maganda ang pakiramdam niya sa nakikita naming anino. Tinanong ko siya kung anong ibig niyang sabihin. Hindi pa man siya nakapagsasalita ay bigla na lang humangin. Hindi naman po yun ganun kalakas. Pero galing yun sa direksyon ng anino. Napatakip na lang ako ng ilong nang sumampal sa mukha ko ang napakasangsang na amoy. Si Mama naman ay lalong nataranta at pinilit na akong hilahin papasok ng bahay. Sumunod naman ako sa kanya. Nagtataka ko siyang pinagmasdan ng isara niyang maigi ang mga pinto at bintana sa buong bahay. Maski ang mga bintana sa kwarto namin magkakapatid ay sinarado rin niya. Mahigpit niyang tinali ang mga kableng nakakabit sa mga yun. Napansin kong napakaputla ni Mama noon at pinagpapawisan ng husto. Doon ko na po siya tinanong kung bakit mukhang takot na takot siya. Sagot niya sa akin, Aswang yung nakita natin, Louie. Tinanong ko si Nanay kung bakit niya nasabi ang ganoon. Gayong hindi naman namin nakita na maliwanag ang isang yon sa damuhan. Tsaka hindi rin naman totoo ang mga aswang, di ba?
Panakot lang ang mga yun sa mga bata. Subalit nanindigan si Mama, Sir Lancelot. Sigurado raw siyang aswang ang isang yun. Masama raw kasi talaga ang pakiramdam niya doon. Isa pa ay napakabaho nga ng amoy noon na sumabay pa sa ihip ng hangin. Ganon daw kasi talaga ang mga aswang. Masasangsang ang samyo na parabang amoy bulok na karne o bangkay mismo ng tao. Naputol ang pagpapaliwanag ni Mama nang bigla na lang kaming nakarinig ng mga kaluskos sa silong ng bahay. Dinig naming parang may kung anong hayop na tumatakbo o gumagapang ng napakabilis palusot sa ilalim ng bahay. Kasabay noon ay dumaan din sa hangin ang masangsang na amoy. Ilang sandali pa, narinig na lang namin biglang nag-ingay ang mga manok sa likod bahay. Pumutak ang mga yun at may malalakas na pagaspas din ng kanilang mga pakpak. Kung papakinggan ay animoy nagsasabong ang mga yun o di naman kaya'y sinasalakay ng mabangis na hayop. Nagising si Kuya Giboy dahil sa ingay ng mga manok. Didiretso na sana siya palabas ng kusina. Mabuti na lang at napigilan siya agad ni Mama. Sinabi ko sa kanya, baka nga aswang ang sumasalakay sa mga manok. Ngunit hindi naniwala si Kuya Giboy. Ano raw bang pinagsasasabi namin? Hahayaan na lang daw ba namin ng mga alaga naming manok na ubusin ng kung anumang hayop? Kaya naman agad siyang kumuha ng itak sa kusina. Lalabas na sana siya ng pintong naroroon nang lalo na namang nag-ingay ang mga manok. Sinundan din yun ng kakaibang tunog na parabang pag-angil ng isang hayop gubat. Subalit sigurado rin akong hindi yun katunog ng baboy ramo, asong gubat o kahit galit na pusa. Isa yung halimaw. Naestatwa kami ni Mama sa narinig. Si Kuya Giboy naman ay lalong nanggigil sa kung sino o anumang sumasalakay sa mga alaga namin. Tsaka tuluyan ng binuksan ng pinto. Doon din po, Sir Lancelot. Bigla na lang napabulyaw si Kuya. Sino ka? Ba't mo ginagalaw ang mga alaga namin, ha? Dali-dali kaming sumunod ni Mama sa likod ni Kuya. Ang nadatnan na lang namin ay isang aninong tumatakbo papausong sa kakahuyan. Maging si Kuya ay hindi rin daw talaga nakita ang itsura ng isang yun dahil sa dilim. Ang ginawa ng kapatid ko ay kumuha na lang ito ng isang kandila sa altar namin. Sinindihan yun gamit ang gasera sa kwarto tapos lumabas papuntang likod bahay. Inilawan niya ang kulungan ng mga manok at doon ay nakita naming dalawa sa mga alaga namin ang napatay. Halos buto na lang ang natira sa kanila. Walang maski isang laman loob ang naiwan. Nagkalat din ng kanilang mga balahibo sa paligid. Muling ipinagdiinan ni Mama na aswang nga ang nanggulo sa amin. Imposible naman kasing hayop gubat lang yun. Lalo't ganon nang sinapit ng dalawa sa aming mga manok. Hindi na kami nakaimik ni Kuya. Wala naman kasing maibigay na katwiran kung ipipilit naming hindi aswang ang isang yun. Pumasok na lang din kami sa bahay at minabuting bukas na lang linisin ang kalat. Baka kasi bigla na lang bumalik ang hinihinala naming halimaw. Kinabukasan paggising ko, nakita kong naroroon na pala at natutulog si Papa sa kwarto nila Mama. Sabi ni Mama, dumating daw si Papa mga bandang madaling araw. Yun nga lang, napansin kong may panibagong pasana naman si Mama. Sa pagkakataong yun ay naroroon yun sa bandang panga. Tahasan ko na siyang tinanong kung sinasaktan ba siya ni Papa. Hindi siya sumagot. Pero alam kong natumbok ko ang kanyang tinatago. Noong umagang yun din po, ay umalis si Kuya para nga pumuntang bayan. Gusto kasi talaga niyang malaman kung ano ang nangyari sa papa namin. Kami naman ng mga kapatid ko ay nagpunta sa sakahan upang mag-ani ng ilan sa mga pananim naming gulay. Tanghali na po nang bumalik kami sa bahay, Sir Lancelot. Sa labas pa lang ng bakuran ay dinig ko na naman ang malalakas na pambubulyaw at pagmumura ni Papa.
May mga narinig kaming nabasag na kung ano mula sa kusina, kaya dali-dali akong pumasok sa bahay. Doon nakita ko ang basag na mangkok sa sahig at nagkalat din ng bagong lutong adobong baboy. Nakita ko rin noon ang benda sa binti ni Papa. Napakadumi na nito at amoy ko na rin kahit ilang hakbang pa ang layo ko sa kanya. Katakataka rin ang pagkamadumi noon. Mukhang namansahan kasi ng putik at hindi dumi dulot ng tinatakpang sugat. Nakita ko rin si Mama na umiiyak habang nakasalampak sa isang sulok ng kusina. Nagtaka rin ako kasi hindi ko maintindihan ang ikinagagalit ni Papa. Sa narinig ko kasi, galit ito dahil napakarami raw mga pampalasa ng hinain ni Mama sa kanya. Bakit daw ba maraming bawang at halatang marami ring pampaalat? Eh adobong baboy nga yun, di ba? Natural, marami talagang bawang at iba pang mga pampalasa yun. Akala ko ba gusto niya ng karne? Ayun na nga at binigay na ni Mama. Tapos galit pa rin? Litong-lito ako habang pinagmamasdang pumasok si Papa sa kanilang kwarto. Paika-ika talaga siya kung maglakad. Pahabol pa nito. Bahala na nga kayo dyan. Kainin ninyo ang basurang yan. Mabuti na lang talaga at busog pa ako. Inalalayan ko si Mama na patuloy pa rin sa pag-iyak. Ang mga kapatid ko naman ang nagligpit sa nasayang na ulam. Pinaulam na lang muna namin ng saging sina Terence at Danica. Tapos ay hindi na kami kumain ni Mama. Pareho rin kasi kaming nawalan ng gana. Umaasang sana umuwi na agad si Kuya Giboy. Pagkatapos kumain ng mga kapatid ko ay hinayaan muna namin silang maglaro sa labas. Tinanong ko si Mama kung may alam ba siya sa sugat ni Papa sa binti. Sigurado naman kasing nakuha niya yon sa huli niyang sabak bago umuwi. Pero umiling si Mama. Ayaw raw magsabi ni Papa kung saan galing ang sugat na yon. Naglakas loob ako, Sir Lancelot. Pumunta ako sa kwarto ni na Mama at Papa. Nakita ko roong naghihilik si Papa Fidel. Alam kong magagalit siya sa gagawin ko kapag nagising ko siya. Pero nangangati na kasi kung malaman kung anong klaseng sugat ba talaga ang tinatakpan ng bendang yun. Lumabas ako ng kwarto. Kumuha na maligamgam na tubig, bulak, panyo at alkohol. Pagkatapos ay binalikan ko si Papa na tulog pa rin. Pipigilan sana ako ni Mama, ngunit ayaw kong magpaawat sa kanya. Kako, lumabas na lang siya. Para ako lang ang mapagbuntunan ni Papa kung sakaling magising. Hindi nga lang sumunod si Mama. Sa halip ay tumayo lang siya sa pinto nang lumapit ako sa kanilang papag. Nilapag ko sa sahig ang mga dala ko. Tinitigan ko ang binti ni Papa. Sa pagkakataong yon ay napakalapit ko na doon. Kaya amoy na amoy ko na ang umaalingasaw nitong baho. Pinaghalong amoy na nagnanaknak na sugat at nabubulok na laman. Bumuntong hininga ako. Nang makabuelo ay maingat kong ipinatong sa isang unan ang paa ni Papa, tsaka sinimulang tanggalin ang lumang benda sa kanyang binti. Todo na ang kabog ng dibdib ko noon. Mayat mayang lumilingon sa mukha ni Papa para siguraduhin tulog pa rin siya. Palakas din ng palakas ang napakasangsang na amoy habang unti-unting natatanggal ang nakabalot na benda. Ilang sandali pa, tuluyan na ngang tumambad sa akin ang nabubulok ng mga sugat sa binti ni Papa. Dahil hindi lang po nag-iisa, kundi marami. Maging si Mama ay narinig ko ring napasinghap sa likod ko. Mga nakahilerang butas-butas sa mga yun. Halatang kagat ng isang napakabangis na hayop. May maliliit pero malalaki ang sa bandang mga pangil. Nasa magkabilang bahagi rin ng binting yun. Kaya masasabing talagang sinakmal nun ang binti ni Papa. Kapansin-pansin ding hindi talaga maganda ang lagay ng sugat na yun, Sir Lancelot. Matindi na ang pagnanaknak. Manilaw-nilaw na may kasama pang konting dugo at kung anong itim na likido.
Nangungulay talong ang balat sa paligid ng sugat, tsaka nangingitim naman ang laman sa loob. Hindi ko po talaga malunok ang nakikita ko, Sir Lancelot. Hindi ko maisip kung paanong nakauwi pa rin si Papa matapos magtamo ng ganoong pinsala. At bakit siya umuwi ng mag-isa? Hindi man lang ba siya pinaospital ng kanilang grupo? Natigil na lamang ang pag-iisip ko nang biglang humawak si Papa sa balikat ko. Napaigtad ako at napalingon sa kanya. Agad din akong nilamon ng kilabot na makitang namumula at nanlilisik ang mga mata ni Papa. Bahagya ring tumalim ang kanyang mga ngipin at kumulubot ang muka. Napasigaw si Mama. Akma na sana akong tatayo. Ngunit hinihigpitan ni Papa ang hawak sa balikat ko. Bigla rin siyang umangil. Isang pamilyar na angil. Katulad ng pag-angil nung halimaw na sumalakay sa mga alaga naming manok. Pinilit kong alisin ng kanyang kamay at sinubukan ko rin siyang itulak. Pero ayaw magpatinag ni Papa. Sa halip ay ako ang bigla nang tinulak pahiga sa sahig. Hindi ko pa man nangunguya ang mga nangyayari ay bigla na niya akong kinumbabawan at sinakal gamit ang dalawa niyang palad. Nagtaka kasi nararamdaman kong sumasagi ang matatalas niyang mga kuko sa leeg ko. Taranta siyang pinagsasapak ni Mama sa likod at batok pero hindi talaga siya natitinag. Pilit ko namang makawala ngunit kakaiba ang kanyang lakas. Sinipa ko ang kanyang sikmura at maselang bahagi pero wala pa rin talaga. Ilang sandali pa ay lumabas na si Mama at nagsumigaw ng saklolo. Hindi ko nga lang inaasahang may mahahanap siyang tulong dahil nga malayo pa ang pinakamalapit na bahay sa amin. Naroroon pa yon sa bandang ibabang bahagi ng bukid. Tumutulo ang napakalapot na laway ni Papa sa mukha ko. Nauubusan na ako ng hangin, nanghihina na ang katawan ko at medyo lumalabo na rin ang aking paningin. Ni hindi ako makapagsalita dahil sa higpit ng pagkakasakal niya sa akin, bagay na hindi ko kailanman inakalang magagawa ng Papa namin. Wala akong magawa noon kundi ang mapaiyak na lang. Pinipilit magsalita kahit ipit na ang lalamunan ko. Tinitigan ko ng mata sa mata ang halimaw na nakakumbabaw sa akin. Pilit kong hinahanap si Papa. Ang Papa Fidel na kilala ko at alam kong mahal na mahal kami. Hanggang sa namalayan ko na lang na lumambot na ang kanyang mga mata. Napakurap ako at nakita kong pangkaraniwan na ulit ang kanyang mga ngipin. Bumakas din ng pagtataka sa kanyang muka. Tanong niya sa akin, "Anak? Louie? Anong ginagawa ko? Anong ginagawa ko sa'yo?" Noon din ay umalis si Papa mula sa pagkumbabaw sa akin. Kakausapin ko sana siya, ngunit bigla na lang niyang hinawakan ng ulo gamit ang magkabilang palad. Napaupo siya sa isang sulok ng dingding at umiiling-iling. Umungol, dumaing at sumigaw. Tinatanong ko siya kung ano ang nangyayari pero hindi niya ako sinasagot. Sa halip, bumulyaw lang siya sa hangin. "Tama na. Hindi ko pwedeng saktan ng pamilya ko. Mahal na mahal ko ang pamilya ko. Huwag mo kong udyukan. Tama na. Tama na." Akma akong lalapit sa kanya para magtanong. Subalit nagulat na lang ako nang biglang tumayo si Papa at kinalmot ako sa bandang dibdib. Napaatras ako at napasandal sa dingding. Pagtingala ko, nakita kong nag-iba na naman si Papa. Sa isang tingin, sigurado akong hindi na yon ang Papa namin, kung hindi isa ng halimaw. Nanlilisik na naman ng kanyang mga mata. Tsaka matatalim na naman ng kanyang mga ngipin. Nakaumang na rin sa akin ng matatalim niyang mga kuko. Wala akong magawa noon kung hindi ang mapaamang na lang
habang naghihintay na patayin ako ng sarili kong ama. Ilang saglit pa ay narinig ko na lang na nagtatawag sina mama at kuya sa labas ng bahay. Napahinto si papa at sandaling nakiramdam. Nang marinig naming may kasamang iilang mga kalalakihan sina mama, bigla na lang lumabas ng kwarto si papa. Taranta naman akong tumayo upang sundan siya. Ngunit nakita ko na lang na bigla na lang siyang lumundag palabas sa bintana sa may kusina. Mabilis na nakapasok si mama at nilapitan ako. Tanaw ko namang may iilang mga sundalo sa labas. Hinabol nila si papa papunta sa kakahuyan. Bagamat nakita rin naming kakaiba ang paraan ng pagtakas ni Papa Fidel. Hindi pangkaraniwan ng kanyang bilis. Napakadali lang din sa kanyang lumundag papunta sa mga sanga ng mga puno at tumalon pababa sa isang bangin. Nababahala akong kinumusta ni mama. Gulat na gulat siya nang makita ang marka ng pagkasakal sa akin ni papa. Lalo pat may bahagi roong nasugatan ng mga kuko. Pumasok din ng bahay si Kuya Giboy kasama si Mang Domi. Siya po yung kumpare ni papa na isa ring sundalo at doon ipinaliwanag sa amin ni Mang Domi kung ano ba talaga ang nangyari kay papa. Nangyari raw po yun, mga 1 linggo bago umuwi si papa sa amin. May natanggap na balita ang kanilang grupo tungkol sa isang pinaghihinalaan nilang kuta ng mga rebelde. 3 raw po silang pumunta roon, si papa, si Mang Domi at isa pa nilang kasamang tawagin na lang nating si Pablo. Pangkaraniwang mga turista lang ang bihis nila noon, tipong may balak mag-hiking. Tapos napadaan lang sa lugar. Isa po yung may kaliitang pamayanan na nasa gitna ng gubat. Pagkarating pa lang daw nila sa bungad ng pamayanan, nagsabi na si Pablo na hindi na maganda ang kutob nito. Mas makakabuti raw na bumalik na lang muna sila sa kampo. Subalit hindi pa sapat ang impormasyon na nakakalap nila noong mga oras na yon. Hindi pa nila nakukumpirma o napapasinungalingan kung mga rebelde nga ba ang naroroon. Kaya naman pinilit mismo ni Papa na magpalipas muna sila ng gabi sa lugar. At iyon nga po ang ginawa nilang 3. Naghanap sila ng pwedeng matuluyan para sa gabing yun at may itinuro naman sa kanilang isang kamalig ng mais. Maayos naman daw po ang unang mga oras nila doon. Hindi sila masyadong kinikibo ng mga tao. Pero iniisip ni Mang Domi na baka sadyang mahiyain lang ang mga taga roon, bagamat posible ring dahil may tinatago nga silang lihim. Mga bandang 7:00 pa lamang ng gabi ay maayos na silang nagpahinga sa loob ng kamalig. Ilang minuto pa, nagpaalam si Papa na lalabas para umihi. Titingin-tingin na lang din daw sa paligid at baka may mapansing kakaiba. Hindi naman siya pinigilan ni Mang Domi at Pablo. Ang totoo nga ay lumabas din ng dalawa para magmasid sa iba pang bahagi ng baryo. Naghiwalay sila para mas mapadali ang trabaho. Lumipas ang mga kalahating oras. Nasa may ilog si Mang Domi noon. Medyo madilim ang bahaging yun at walang katao-tao. Naggulat na lamang siya nang pumailan lang ang napakalakas na sigaw ni Papa at sinundan din yon ng iilang putok ng mga baril. Taranta siyang tumakbo papunta sa pinagmumulan ng sigaw. Subalit bigla rin siyang napatago nang makita niyang kinakaladkad ng 2 kalalakihan si Pablo. Sumuot si Mang Domi sa may halamanan. Dumaan sa bahaging naliliwanagan ng buwan ang mga lalaki. At doon nagulantang si Mang Domi na makitang hindi lang palabas na mga tao ang may hawak sa kanyang kasama. Mga halimaw, mga aswang. Nakita ni Mang Domi na nagtangkang manlaban si Pablo. Pilit itong kumawala mula sa pagkakahawak ng isang lalaki. Ngunit bigla na lang siyang sinipa sa mukha ng isa pang aswang at agad na nawalan ng malay. Doon din po ay maingat na dinukot ni Mang Domi ang kanyang pistola at kinasa.
Maingat niya itong itinutok sa isa sa mga naglalakad na aswang. Nanginginig ang kanyang mga kamay dahil sa kilabot, pero kailangan niyang pakalmahin ang sarili. Binawi niya muna ang pag-asinta. Pinunasan ang pawis sa noo. Lumunok ng laway, tsaka itinutok ulit ang baril. At nang makabuelo, kinalabit niya ang gatilyo ng pistola ng 2 beses. Mabilis niya itong itinutok sa isa pang aswang at pinaputukan ng 2 pa. Sir Lancelot, gulat na gulat si Mang Domi nang hindi tablan ng bala ang mga yon. Sa halip ay lumingon lang ang mga yon sa kanya at pinanlisikan siya ng mga mata. Doon ay nalaman na ni Mang Domi na hindi na talaga ligtas ang lugar na yon. Alam niyang hindi na nila kakayanin ang ganong klaseng mga halimaw. Kaya naman mabilis siyang tumayo at kumaripas ng takbo pabalik sa ilog. Dinig niyang may mga sumusunod sa kanya, ngunit ayaw niyang lumingon. Matindi na ang pagkalabog ng kanyang puso, pero ayaw pa niyang mamatay. Kailangan pa niyang maihatid ang nalamang impormasyon sa kanilang kampo. Tuloy-tuloy siyang tumakbo at ilang sandali pa, naramdaman na lang niyang may tumama sa kanyang likod sa bandang balikat. Napaluhod siya sa sakit, ngunit muli rin siyang bumangon at nagpatuloy sa pagtakbo. Ramdam niyang dumudugo ang kanyang likod na malamang nakalmot na mga halimaw. Tuloy-tuloy siyang tumakbo at muli siyang nakalmot sa likod nang malapit na siya sa ilog. Napaluhod ulit siya at muntikan pang mapasubsob sa lupa. Subalit tinulak na lamang niya ang sariling katawan at nagpagulong-gulong diretso sa tubig. Bumagsak siya sa ilog at agad siyang tinangay ng alon. Doon na po siya lumingon, tsaka nahintakutan na makita ang mahigit sa 12 ng mga halimaw na nakatayo sa may pangpang. Kaya naman hinayaan muna niya ang sariling tangayin ng agos hanggang sa makarating siya sa isang ligtas ng bahagi. Doon na siya kumapit sa isang nakatumbang troso at umahon sa kabilang bahagi ng ilog. Nang makabalik sa kampo ay agad niyang ibinalita sa kanyang tinyente ang natuklasan. Hindi ito makapaniwala sa mga sinabi ni Mang Domi, pero hindi naman mabigyan ng katuwiran ang malaking kalmot sa likod ng sundalo. Kaya naman agad pong naganda ang kanyang mga kasama at lumakad para salakayin ang nasabing lugar. Yun nga lang ay hindi na po nakasama si Mang Domi noon dahil nga sugatan. Sa halip ay pinauwi na lamang muna siya para makapagpahinga ng mas maigi. Inutusan din siya ng kanilang mga nakatataas na wag basta ipagsabi ang tungkol sa mga aswang. Habang nagpapahinga ay minatanggap na update si Mang Domi. Wala na raw natagpuan sa baryong yon. Mga bakanteng bahay na lang ang naiwan at napakaraming nakaimbak na iba't ibang bahagi ng katawan ng tao. Natagpuan pa roon ang mismong ulo ni Pablo. Si Papa Fidel naman ay natagpuan nila sa may gubat. Walang malay at may napakalaking sugat sa isang binti. Agad nilang dinala sa kampo si Papa para gamutin. Subalit sa hindi malamang dahilan ay bigla na lang daw itong umalis ng magising. Pipigilan pa raw sana ito ng isa nilang kasama, ngunit bigla na lang daw itong nangalmot at nanuntok. Noon po, Sir Lancelot, naging malinaw na sa amin ni na Mama Eda at Kuya Giboy ang nangyari kay Papa. Nahawaan siya ng pagkaaswang at noong hapong ding yun ay sinuyod ng mga sundalo ang lugar na tinitirhan namin, pati na ang makapal na gubat sa isang bahagi ng bundok. Ang kaso, hindi po natagpuan si Papa. Ang nakita lang nila ay iilang mga patay na hayop gubat, gaya ng mga baboy ramo, usa at mga ibon, pawang wakwak ang mga sikmura at dibdib, nawawala na rin ng mga laman loob. Ilang araw at gabi pa po kaming binantayan ni Mang Domi, Sir Lancelot. Subalit hindi po talaga bumalik si Papa. Kaya naman makalipas ang halos 1 buwan, napagpasya na nilang itigil na ang pag-aabang.
Naisip kasi namin siguro nakalipat na siya sa ibang lugar. Babalitaan na lang namin sila kung sakali mang bumalik nga si Papa. Sinubukan namin magsimula ng bagong buhay noon, Sir Lancelot. Dinoble namin ni na Mama at Kuya Giboy ang pagkayod sa bukid. Sina Danica at Terence naman ay balik eskwela na magpasukan. Opo, mahirap. Pero wala naman kasi kaming mapagpipilian noon. Hindi nga lang namin inakalang hindi pa pala tapos ang malagim na yugto ng buhay namin. Halos 2 buwan po nito matapos mawala si Papa. Nagtaka na lang ako kasi unti-unting nanghihina si Mama. Nananamlay tapos sinisinit. Kapansin-pansin ding napapadalas ang pagkatulala nito. Basta bigla-bigla na lang siyang napapahinto at nasa kawalan ang tingin. Maski si Kuya Giboy ay napapansin din yun. Kaya sinabihan na namin si Mama na magpahinga na muna ng maigi. Huwag na muna siya masyadong magkikilos kung hindi maganda ang kanyang pakiramdam. Nakinig naman po sa amin si Mama at itinuon niya muna ang oras sa pagpapahinga. Yun nga lang ay palala po ng palala ang kalagayan ni Mama, Sir Lancelot. Sa paggulong na mga araw, umabot na po talaga sa puntong nakahiga lang siya maghapon. Dilat naman pero hindi po siya sumasagot kapag kinakausap. Tulala lang po talaga. Nangangayayat na rin siya ng husto bagamat unti-unting lumulobo ang tiyan. Lalo kaming nabahala ni Kuya Giboy. Hindi namin gusto ang isang hinala. Pero para makasigurado, bumaba ako noon para puntahan yung isang kilala naming hilot. Sa kasamaang palad, hindi nga po kami nagkamali, Sir Lancelot. Kinumpirma ng hilot na si Aling Silay na buntis nga po si Mama. Dagdag pa niya, "Kung ako sa inyo, Giboy, Louie, humanap na kayo ng magaling na albularyo. Ramdam kong hindi pangkaraniwan itong pinagbubuntis ng mama ninyo. Napakalakas na ng sipa kahit dapat ay 2 buwan pa lang siya. Mas mabilis din siyang lumaki sa karaniwang bata. Ayaw ko kayong takutin, pero narinig ko na ang nangyari sa inyong Papa Fidel. Kaya malakas ang kutob kong aswang din itong dinadala ng Mama Eda ninyo." Agad gumapang ang kilabot sa kalamnan ko sa narinig. Maging si Kuya Giboy ay namutla rin ng husto. Tinanong namin ng hilot kung may kilala ba siyang mahusay na albularyo. Umiling ang hilot. Meron daw siyang kilala pero nasa Zamboanga pa raw ito. Pwede raw niyang subukan tawagan sa telepono, ngunit hindi rin sigurado kung darating ba ito bago pa may mangyari kay Mama Eda. Dagdag tanong ko na lang sa kanya kung may alam ba siyang paraan para hindi mapahamak si Mama. Subalit sagot lang ng hilot ay hindi raw siya pwedeng magpabara-bara. Baka raw kasi mapahamak si Mama kapag kinontra ang dugong aswang ng sanggol. Singit tanong naman ni Kuya Giboy, Aling Silay, pwede bang ipalaglag na lang ang bata? Gagaling ba si Mama kapag ganun?" Napakunot noo ako sa narinig. Ibig sabihin kasi noon ay kukunin at papatayin ang magiging kapatid namin. Hindi ako basta na lang makakapayag sa ganun. Ang gusto ko sana ay kontrahin at tanggalin lang ang pagkaaswang ng bata. Pero ipinagdiinan ni Kuya Giboy ang kanyang ipinupunto. Maging siya ay gusto rin namang mailigtas pareho sina Mama at na magiging kapatid namin. Ngunit napakalabo nga kasing mangyari yun. Muling sabat naman ni Aling Silay, posible raw na magawa niya yun. Ngunit kailangan namin magawa yun sa lalong madaling panahon. Kaya kailangang siguraduhin namin ng pagpapasya ni Kuya Giboy. Kami ang magpapasya dahil hindi pa rin talaga sumasagot si Mama kapag kinakausap. Noon po ay napagkasunduan namin na bumalik na lang kinabukasan si Aling Silay. Kukuha muna siya ng kanyang mga gamit at mga gamot
habang hinahanda naman namin ang aming mga sarili. Maghapon kaming wala sa sarili ni Kuya Giboy noong araw na yon, Sir Lancelot. Lutang lang kaming inaasikaso si Mama, pati na rin ang mga bunso naming kapatid. Alam naming pareho na kailangan naming ituloy ang nasabing pasya para mailigtas si Mama Eda. Pero sadyang hindi yun madaling dunukin. Sumapit ang gabi. Pinakain at pinatulog na namin sina Danica at Terence. Kami naman ni Kuya ay tahimik lang na nakaupo sa sahig ng kwarto ni Mama. Pinagmamasdan namin si Mama. Tulog po siya noon. Kitang-kita na rin ang lumalaki niyang tiyan. Kung ikukumpara ay mukha na talaga siyang 5 o 6 na buwang buntis. Kahit 2 buwan pa nga lang ito. Kapansin-pansin din po ang mayat-mayang paggalaw noon. Kapag ginahawakan nga po, ay ramdam naming sinasalubong ng bata sa loob ang palad namin. Gumulong ang mga oras. Tahimik pa rin kami ni Kuya Giboy. Medyo tinatamaan na ako ng antok, kaya sumandal na ako sa isang sulok ng dingding. Si Kuya naman ay kita kong napapapikit na rin. Subalit napabalikwas na lang kami nang biglang dumaing si Mama. Dumaing ng dumaing habang sapo ang tiyan, hanggang sa tuluyan na nga siyang napahiyaw sa matinding sakit. At doon po ay bigla na lang siyang nagsalita, halatang takot na takot. Nandito siya! Nandito siya! Nagulantang na lang kami ni Kuya nang bigla na lang may kumalabog sa bubong. Dali-daling pumunta si Kuya sa kusina para kumuha ng itak. Ako naman ay sinusubukan pakalmahin at alalayan si Mama. Subalit ayaw po talaga niyang huminahon. Kinabahan ako nang marinig kong nagbukas ang pinto sa may kusina. Lumabas si Kuya Giboy. Dinig kong binulyawan niya si Papa. Sinabi niyang tigilan na sana kami ng aswang at layuan na si Mama. Ngunit ikinagalit pa yata yun ni Papa, kasi narinig kong tila pinaghahampas niya ang yero. Doon din po mismo ay lalong naghumiyaw si Mama. Mahigpit na ang pagkakasapo niya sa kanyang tiyan. Nakita kong lumalakas na ring lalo ang galaw ng bata sa loob. Ilang sandali pa'y may kumakalampag na sa saradong bintana ng kwarto ni Mama. Sa lakas noon ay nagising na rin sina Terence at Danica, kaya naman lalong nahati ang atensyon ko. Hanggang sa nagulat na lang ako nang mapahiyaw ng malakas ang aswang sa labas. Kasunod noon ay narinig kong nagpapambuno na sila ni Kuya Giboy. Abot-abot na noon ang pagdarasal ko para sa kaligtasan namin. Taranta kong sinabihan si Danica na bantayan sina Terence at Mama. Pupuntahan ko lang kako si Kuya Giboy sa labas. Pagdating ko sa bakuran ay halos panawan ako ng ulirat sa nadatnan. Nakabulagta si Kuya sa lupa. Butas na ang sikmura at nakasaksak ang itak sa gitna ng kanyang dibdib. Napahiyaw ako sa matinding hilakbot, galit at panlulumo. Subalit wala na akong oras para umiyak. Noon din po kasi ay narinig kong nawasak ang bintana sa kwarto ni na Mama at napasigaw ang mga kapatid ko. Pagkalingon ko roon ay nakita kong pumasok si Papa sa bintana. Kaya naman taranta akong bumalik sa loob. Naabutan kong nakatayo na si Papa sa tabi ni Mama. Hindi ko na sigurado ang gagawin ko. Basta hinila ko na lang ang 2 kong bunsong kapatid. Gusto ko pa sanang iligtas si Mama. Gusto ko siyang ilayo sa Papa naming tuluyan ng naging halimaw. Pero hindi ko na po yun nagawa dahil hati nga ang atensyon ko. Nakita ko na lang na binitbit ni Papa si Mama. Tsaka lumundag palabas ng bintana. Todo ang paghuhumiyaw ni Mama. Kami mang 3 ng mga kapatid ko ay nagsusumigaw ding tinawag ang pangalan ng nanay namin. Gusto kong sumunod. Gusto ko silang hanapin sa gubat. Pero hindi ko naman pwedeng iwanan sina Danica at Terence. Hindi ko rin pwedeng basta na lang pabayaan ng katawan ni Kuya Giboy na nasa bakuran. Nakakainis ang pakiramdam ng walang magawa sa totoo lang.
Pagkasikat ng araw ay agad na akong bumaba ng bundok. Kasama ko sina Terence at Danica. Pakay naming puntahan sina Mang Domi at Aling Silay. Iniyak namin sa kanila ang lahat ng nangyari. Sinalaysay ko kung paanong biglang dumating si Papa. Pinatay si Kuya Giboy at dinagit si Mama Eda. Noon din ay nabakasan ko ng kilabot ang kanilang mga muka. Kaya naman sinamahan ako nila pabalik sa bahay. Iniwan lang namin sina Danica at Terence kina Mang Domi kasi magiging mahirap ang mga susunod na mangyayari. Sa tulong ng iba pang mga kaibigan ni Mang Domi, ay naibaba ang katawan ni Kuya para ipaimbalsamo. Ako naman at ang iba pang mga kalalakihan ay sinuyod ang kakahuyan malapit sa amin. Siguro naman ay hindi basta-basta makakalayo agad si Papa kung dala niya si Mama. Nilagpasan namin ang sakahan ng pamilya namin at tumuloy sa magubat na bahagi ng bundok. Medyo nahirapan kami kasi kumukulimlim ang langit. Idagdag pang medyo masukal na talaga ang bahaging yun ng bundok. Marami ng malalaking mga puno at matataas sa mga talahib, kaya talagang mahirap ng galugarin ng paligid. Gumulong po ang mga oras. Pagod na ako, lalo't wala pa akong tulog. Sinabihan ako ni Mang Domi na umuwi na muna at magpahinga. Pero nagpumilit akong magpatuloy. Oo, kinikilabutan ako kapag naiisip ko si Papa. Pero ramdam ko rin kasing matatagpuan ko pa si Mama. Kailangan kong matagpuan si Mama Eda. Sumapit ang 4:00 ng hapon. Isa sa mga kasama naming naghahanap ang nakarinig ng daing ng isang babae. Kinabahan ako kahit hindi ko naman naririnig ang kanyang tinutukoy. Sinubukan niyang tukuyin kung saan nanggagaling ang tunog, pero sadyang mahirap dahil sa kapal ng gubat. Kaya naman taranta kaming naghiwa-hiwalay para mas mapadali ang pagtutukoy sa nasabing boses. Bumaba ako sa isang dako ng bundok, papunta sa may maliit na lawa. Matindi pa rin ang pagkabog ng dibdib dahil sa kaba. Ilang sandali pa, narinig ko na nga ang daing ng babae. At siguradong sigurado akong si Mama nga yun. Pasigaw kong tinawag si Mang Domi. Kako ay pupuntahan ko ang bahaging pababa sa may ilog. Dire-diretso lang akong nagpalakad takbo. Binabalewala ang kagat ng mga insektong sumasalubong sa akin at mga nadadaanan kong makakating halaman. Walang ibang nasa isip ko noon kung hindi ang mahanap si Mama. Dinig ko na rin nakasunod na sa akin si Mang Domi. Hanggang sa napahinto na lang ako nang biglang may lumabas sa isang damuhan, Sir Lancelot. Nakita ko roon si Papa. Matalas ang kanyang mga mata. Matatalim din ng mga kuko at ngipin. Namumula rin ng kanyang mga balat at kulukulubot. Wala siyang damit pang itaas. May suot na maong shorts ngunit napakadungis. Karga niya ang isang sanggol at sigurado akong yun mismo ang kapatid ko. Napaluhod ako. Nagmakaawa ako sa kanyang sabihin niya kung nasaan si Mama. Sabi ko, wala akong ibang gusto kundi ang mabuo kami ulit. Kung pwede. Ayaw kong may mawala sino man sa mga magulang namin. Subalit napapitlag na lang ako nang biglang hilahin ni Mang Domi ang braso ko. Pagkatapos ay sabay-sabay na sumugod ng mga kasama namin kay Papa. Doon din ay nakita kong tumalikod si Papa, tsaka nagsimulang tumakbo. Subalit sandali pa itong lumingon sa akin at may itinuro sa bandang halamanan. Muli akong kinabahan, Sir Lancelot. Naitulak ko si Mang Domi at dali-dali akong kumaripas papunta sa itinuro ni Papa. Sumuong ako sa halamanan at nakita kong naroroon si Mama Eda. Duguan. Ngunit meron pang malay. Sir Lancelot, nakatakas po ulit si Papa noong hapong yun. Muli rin po noon, hanggang ngayon, hindi na po namin siya nakita ulit.
Siguro nakarating na yon sa iba pang dako ng Mindanao o baka naman sa ibang mga isla sa Pilipinas. Siguro kasama pa rin niya ang bunso naming kapatid. Ang hindi ko lang masabi ay kung aswang pa rin ba sila o baka may nahanap na silang lunas kung sakali mang tama ang dinadalangin ko. Sana'y makita at makasama namin sila ulit. Sana'y makasama na namin sila at nang mabuo na kami. Kahit wala na si Kuya Giboy. Si Mama naman po ay nakaligtas din sa pangyayaring yon, Sir Lancelot. Sa kasamaang palad nga lang, tuluyan na siyang tinakasan ng katinuan. Hindi na namin siya kailanman nakausap na maayos. Kaya naman naging mas mahirap ang buhay namin simula noon. Mabuti na lang talaga at naririyan naman si Mang Domi para bantayan at gabayan kami. Tumigil nga lang ako sa pag-aaral para lang maituloy nila Danica at Terence ang sa kanila. Sa ngayon ay may sarili na rin po kong pamilya, bagamat kasama ko pa rin si Mama. Nasa isang bayan na kami ng Bukidnon nakatira, habang ang mga kapatid ko naman ay sa ibang mga lugar na nakapag-asawa. Hindi ako magsisinungaling, namimiss ko pa rin ang payapa at simpleng buhay namin dati. Pero dahil nga sa madilim na pangyayaring yun, ay natutuwan ko na ring tanggapin na lang ang lahat. At manalangin sana'y hindi nadanasin ng iba pang mga pamilya ang aming kinaharap.